Magandang araw, yes, nakabulit ito. Well, ngayon lang nakapag-vlog dahil nag-busy kasi. Well, ngayon pupunta tayo dito sa San Roque Dam. Dito malapit lang to sa amin eh. Tetestingin natin itong motor natin ngayon kung capable ba siya for off-roading. Well, hindi naman siya ganun ka-off-road na gaya ng iniisip natin yung mga hard trail o no. Ito light trail lang naman siya. Pero makikita natin ngayon to kung gaano kaganda yung suspension niya for the off-road. So yun, tetestingin natin ulit ngayon to. Samahan niyo ako. Tara. Ito ang pupunta natin na to. Ito yung dating biggest dam in Asia. Pero ngayon yata parang second na lang yata siya. Parang may napatayo ata sa Japan. Parang gano'n. So pero ito malaki pa rin compare mo sa mga ibang dam dito sa Pilipinas. Well, dito naman ako pinanganak sa San Manuel. Pero minsan kung taga dito ka, minsan di mo nga napupuntahan yung mga magagandang lugar sa inyo. Mas nakikita mo or mas napapansin mo yung mga malalayo sa inyo. Kasi nga sabi nga taga dito ka eh. So hindi mo masyadong maiisip na uy, maganda pala yun, maganda sa ibang tao, maganda para sa kanila. Kasi nga di naman sila taga dito. Sa mga nagtataka bakit ganito ang boses ko, sinisipon po ako ngayon. Gusto ko lang talaga makalanghap dun na sariwang hangin. Hindi po tayo mismo pupunta dun sa mismong dam na ano, kasi bawal po pumunta dun eh. May mga nababantay dyan. Siyempre for security purposes. Pero dun tayo sa may ano, sa may parang reservoir niya, sa may ilog. And then may konting ano siya dun, konting mga controls or ano tawag dun. So ito yun. Yun nga, bawal pumasok dito, so kaya kakanan tayo banda dito. So bago ka pumasok dyan, kailangan mo ng gate pass, parang gano'n. Gate pass o ano, kasi may mga nagbabantay dyan mga pulis. There you go. Makapunta ka naman dyan sa loob mismo, pero magpapapoint ka yata, parang gano'n, for touring. So ito na, umpisa na ng ano, umpisa na ng off-road. Actually lahat naman ng motor capable naman sa off-roading, diba? Kahit naman sports bike yan o ano, sabi nga. Pero andun yung sinasabi natin mas comfort or mas komportable yung mag-off-road kapag kaganto yung motor mo or ano, syempre mas ano yung mga enduro o compare mo dito. Pero this one I think capable din siya, lalo na pag gaganto mga light trail lang. Lalo pa yung gulong natin, para siyang naka dual sports eh, para siyang scrambler. Let's get there day. Whee! Nung bata pa ako, ganito lang yung kalsada dito sa amin eh. Kasi wala talaga mga sementadong kalsada natin, kundi sa bayan lang. Ganun na ako katanda. Ngayon dito na lang, mga parte-parte na lang kumbaga. Sa mga kababayan ko dito sa San Manuel, shoutout sa inyo. Dalawin nyo rin dito, maganda dito. Hey ikaw. Diba? Oh. So far so good naman tong suspension natin. Pero kung gusto mo talaga ng medyo masara, base mo yung ganitong klaseng kalsada, tingin ko mas maganda pag magpalit ka pa rin ng suspension dito sa likod. Medyo stiff pa rin siya eh. Kasi well, tong motor na to naka-design naman talaga to for ganitong klaseng daan. Especially yung gulong na ito. Yun nga, parang siyang naka dual sport eh. Ay, come on. Makapit naman. Pero advice ko na rin lang kapag ka mag off-road kayo dito, or I mean kung i-off-road nyo itong motor ninyo, tingin ko maglagay na rin lang kayo ng mga skid plate, gano'n. Skid plate, kung kaya nga magpalit ng gulong. Ay, dandan sa preno, baka mag-skid. O diba? Okay naman, kaya naman. Kapag ganito yung daan mo, sarap yung mga ano dito, mga enduro. Dami rin napupunta rito eh. Okay no, iinuman no.
There you go. Natayo natin to. Come on, let's get there day. Medyo talo lang talaga tayo dito sa ganito medyo kabagal na ano, kasi namamatay itong GoPro natin, nag-overheat. Well, para at least makita nyo na rin lang yung kung gaano ka off-road yung dinadaanan natin. Advantage pa rito sa Cafe 400, pag nag-off-road ka, hindi siya ganun kabigat, parang ordinaryong motor lang ika nga. Unlike kapag ka naka-adventure bike ka dito, medyo mabigat na to para sa ano. Disadvantage nila yun. Eto okay lang, manageable. Siyempre piliin natin yung hindi ganun katindi na dadaanan. Ganoon naman talaga yun eh. Hindi porke pang off-road yung sasakyan mo, hindi porke naka-enduro ka, ibibira mo sa mga, di ba, hindi magandang daan. Siyempre pipiliin mo pa rin yung magandang daan. At isa pa, pagka gusto mo maglaro dito sa ganito, mga gravel na ganito, so walang ABS to, maganda magano dito. O di ba? Maganda pag pinapaskid-skid natin konti yung nilalaro yung motor. Pinapaskid natin yung gulong sa likod lalo na. Kasi nga ito, naka drum brake lang to. Kaya o di ba? Tayong tambayan. Oho. May tao sa opisina yata nila ngayon. Ay, look at that. Tingin tayo bandarong konti. So yung mga walang tao, diba? So pwede rin pong maligo dito. Ay, pwede maligo dito, may babaan naman doon eh. Sakali yun, may hagdan naman doon. Yun, daming naliligo. Minsan nakaka-relax na punta rito eh. Sa totoo lang taga dito nga ako, pero parang pangalawang beses ko pala napuntahan to. Gaya nga nung sinabi ko, minsan kasi sa totoo lang di na natin minsan na-appreciate kung ano yung mga meron sa tabi natin. Mas tumitingin na tayo kung saan nasan yung mga malayo, kung saan ang magandang malayo sa atin. Kunin natin to. Oh, say hello. Sige, sama kayo yung vlog ko. Buhay nyo ah. Shout out kay Wario Nakiho, John Axel Nakiho Ramo, Renz Millorente. Sige, sige. Thank you ah. Buya kayo ah. Buya dyan na itawan. Buya nyo na ito. Shout out kay Christian Elmanuel. Shout out kay Alex Pute. Oh, picture. Picture. Oh. Okay, thank you. Ang cute ng mga bata. Okay, so final thoughts sa ano lang Kwan, kung okay ba mag-off-road sa Kwan or pwede bang capable ba siya? Yes, so capable siya. Ang ano lang talaga, kung mas okay kung papalitan mo pa rin yung rear suspension niya. Okay. Mas okay pagka papalitan mo ba itong rear suspension niya na medyo mas malaki or medyo mas malambot na konti, kasi medyo stiff pa rin siya eh.
Pero for the 400cc category, mas maganda to compare mo sa yun nga, sa mga adventure bikes. So advantage yun, kumbaga. Mas madali siyang dalhin, mas maganda siyang dalhin. Okay, so maraming salamat sa mapanood sa akin. May mga bata rito, yun nga, sabi ko sa mag-subscribe na. So thank you. Maraming salamat. 700 plus na tayo. Konting-konti na lang, ano na tayo, right? Maraming salamat. Have a good day. Ciao. So I hope nag-enjoy kayo sa konting off-roading experience natin na to. And sana nag-enjoy kayo dito sa aming lugar. Natutuwa ako dun sa mga ganong klaseng bata. Marami pa rin talaga mababait na bata. Hindi yung tipong, yung iba kasi may mga batang may mga batang kumbaga pagka nakita ng ganito yun, aasarin nila, magpapasawa yun, yung mga yun hindi, talagang na-appreciate pa talaga nila. Sabi nga nila na yun nga, uy, sasabihin ko sa mga classmate ko na ganito, kita tayo sa YouTube, ganito. Di ba? Ang saya. Maraming salamat sa inyo. Yun, Alexander, at saka sa mga tropa niya. Thank you sa inyo. Okay mga la, one day magkakaroon din kayo nito or mas maganda pa dito. Dahil ang sinabi ko sa inyo kanina.